Hello mga kaibigan! Subukan nga natin mag-live. Katagal-tagal na. Katagal-tagal na akong hindi aktibo sa YouTube. Ngayon ko lang naisip na mag-live. Kasi naalala ko yung lolo ko. Alam niyo yung lolo ko ngayon na inuulyanin na siya eh. Ulyanin na siya, oo. Ngayong araw na to, marami siyang sasabihin. Bukas, babawiin niya. Ganyan talaga ang aking lolo. Ibang-iba ang aking lolo. Oo. May lolo ba kayo na ganyan? Oo. Tapos, sobrang yabang din. Oo. Porket abogado na ang aking lolo, minamaliit na ang aking idol. Nakakabwisit talaga itong lolo ko. Kilala nyo ba ang lolo ko o lolo natin lahat? Oh, yung may agreement may secret agreement, gentleman's agreement with China. Alam niyo na kung sino ang tinutukoy ko, Siya ang lolo natin na minahal natin ng todo-todo noon kasi ang alam natin, lahat na ginagawa niya ay para sa bayan. Lahat ay maganda. Ganyan ang tingin natin sa ating lolo noon. Pero nung bumaba na siya sa kanyang lungga ba? Naging walang hiya na. Sobrang bastos na ang lolo natin. Grabe talaga. Imbis na ipagtulungan sa ating idol, hindi. Bastos. Naging bastos na ang lolo natin. Oo, si Lolo Digong. Yan ang sinasabi ko, ang lolo natin na sobrang ngaw-ngaw. Sobrang bastos ang bunganga. Oo. Sayang. Mahal na mahal ko pa naman siya noon. Grabe ang aking suporta noon. Bakbakan ako sa mga yellowish. Ngayon siya na ang aking kino-content. Hello mga kaibigan. Huwag kayong Hoy, nahulog ang aking cellphone. Grabe pagkahulog ng aking cellphone Nagalit yata si Lolo Digong sa akin. Imagine, nahulog ang aking cellphone. Sabi niya siguro, ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw dyan. Mo. Parang ganyan. Anong ginangaw-ngaw mo dyan? Hindi ka naman vlogger. Baka ganun siguro sabihin niya sa akin. Bakit anong pinagsasabi mo dyan? Ha? Maestro ka lang na pol-pol. Baka ganun ang sasabihin niya sana sa akin. Oo. Naisip ko talaga si Lolo Digong. Nanghihinayang talaga ako. Yes! Who is that? Kirk. Yeah, you don't understand what I'm talking about. Miss Kirk. Oh, who is that? Kirk? Yes! Oh my goodness, my audience is from the United States. You don't understand what I'm talking about. Okay, I need help with math work. You need help? Oh, that's Eli. How did you see me, Eli? Yeah. Yeah, you can do it. You can be smart if you want to. Yes, Eli. Yeah, I know. 8 period. Yes. What are you doing right now? Are you studying? Are you studying for the test? Yeah, I'm driving. You know what I'm doing right now? I am doing DoorDash. DoorDash for extra income. Yeah. Yes. It sent me notification. It was live.
Oh, you followed me. Thank you. I've not been active at YouTube, Eli. Yeah, I'm just trying to go live for today. Yeah. What are you doing right now, Eli? Busy what? Playing, watching, or busy studying? Yeah, remember that they will be having a test next week, the state exam, the STAR test. Yes. Don't worry, Eli. You can make it. I just want to continue what I'm talking about, and you will never understand it, Eli. You may not understand what I'm talking about. I'm talking about the president, the former president of the Philippines, who is always bashing the present president. Yeah. Yes, mga kaibigan. Oh, mga estudyante ko 'yon. Estudyante ko 'yon. Oh, studying. Oh, very good, Eli. Yeah. Yes, mga kaibigan. Wag mo na just ignore what I'm talking about, Eli. Yes, mga kaibigan. Ituloy ko. Nakalimutan ko na yata yung sinasabi ko tungkol sa ating tatay digong na bumabalentong. Palaging bumabalentong sa kanyang sinasabi. He doesn't have one word. He doesn't have one word. He's okay today, tomorrow, never. It's different version of what he is saying. Mga kaibigan, balik tayo. Oo, ano nang balita tungkol sa ating tatay? Si Tatay Digong. Nagngangaw na naman ba sa media? Oo, sabihin niya na walang there is no gentleman's agreement with China. Walang gentleman agreement with China. But you can catch it sa kanyang sariling bibig. Parang sinasabi na rin na meron. Kung meron man, it is for the peace between the two countries. Oo, nahihilo na ang ating tatay. Kagaya ko na sumusubok lang na mag-live. Sumusubok lang na magsalita. Oo, nagda-drive. Oo, nagsasalita lang, nawala lang, ganyan. Para hindi masayang ang aking pagbiyahe for like 45 minutes. Yep. Susubukan ko lang para makapractice din na mag-vlog. Because after 2 months, not even 2 months, it will be summer in the United States and no classes, but I probably will have summer classes. Yeah, I'll be having summer classes for math review. Yep. Balik tayo kay kay Tatay Digong. Ano kaya ang naiisip niya ngayon? Bakit siya ganon? Bakit ganon siya ka-bitter? Bakit ganon siya kabalakura kung magsalita tungkol kay BBM? My goodness. The Philippines would have been a very good country like right now. Yeah. We have very high economic growth rate right now, and we are one of those countries that have the highest economic growth in the entire world, not the entire universe. Yeah, taas-taas na ng ating growth rate. Kung minsan tayo ay number 1 sa Asia, kung minsan number 2, number 3, like that. But we are not going down below that right now. Yeah, ang taas-taas. Tapos
yung mga pagpunta-punta ni BBM sa iba't ibang countries, ang ganda na ang nangyayari. Ang dami ng mga investments that have been realized. I cannot only mention them, but I don't have a copy of those. But we already have a lot of we have already received those pledges become reality already, and it has employed a lot of Filipinos. Yeah, yeah, the employment rate in the Philippines became high, the unemployment rate became low, which means marami ng trabaho na naidagdag. Oo, marami na. Kaya maganda-ganda na ang ekonomiya natin. Kaya lang sinisira ng mga walang yang politiko just for them, for their own interest. Mga walang yan. Kahit sino sana ang presidente, susuportahan kagaya ng pagsuporta natin kay Digong noon. Balahura naman dati. Bastos na. Naging tanyag ang Pilipinas dahil sa programa niyang war on drugs. Naging tanyag tayo doon. Kaya medyo natakot ang mga investors noon na pumunta sa Pilipinas. Patutukhang daw ako. Wala akong pakialam. Total matanda na ako, di ba? So I'm just okay. Yeah. Ganyan talaga ang buhay. Wala akong kadala-dala, wala akong mga resource materials to talk about. Yung ano lang, nung nababasa ko lang na hindi ko na memorize. But I'm pretty sure I'm not telling lies. Oh, I'm here at Hallsville already. Yep. Kumusta na rin kaya ang ating pambansang kibol na aso? Ang ating pambansang kibol na aso na nagtatago. Di ba nahanap? Yung pinakamataba na aso. Pinakamatabang kibol na aso natin sa Pilipinas. For sure walang nakakaabot sa aking live ngayon na pro Duterte. Ganda na pag-pronounce pro Duterte. Yep. Sino kaya itong dalawang nanonood sa akin? Sino kaya itong dalawang nanonood sa akin? Dalawa. Ganyan. Hayaan ninyo pag ulit-ulitin ko mag-live, dadami din ang aking mga viewers. Promise. Oo, dadami rin. Dati marami naman akong viewers. Ngayon wala na kasi hindi naman ako active sa YouTube. Nanonood lang ako sa YouTube, pero ngayon bakit hindi ako mag-live? Bakit hindi ko gamitin ang aking YouTube channel? Kasi tingnan ninyo, medyo marami-rami pa naman ang aking mga subscribers kahit hindi ako nagpo-post. Pero siguro starting from now I would be posting some more videos, parody songs, live videos na walang kaamor-amor. Okay lang. Basta hindi fake pulburon. Ganyan. Walang organization ng aking sinasabi walang relasyon sa kung anong sabihin ko ngayon at anong sasabihin ko mamaya. Iba na. Ganyan kagulo ang aking pag-iisip. Kagaya ng kagulo ng ex-president natin. Former President Digonggong. Oo. Yup. Yes, ladies and gentlemen. Magngawa-ngawa lang ako dito. Pag magtanong kayo, sasagutin ko. Kung hindi ko masagot, ang sagot ko lang is no comment. Di ba? Di ba ang ganda-ganda pag ganyan?
Pag wala akong masabi, no comments. Oh, kung no comment lang si Prinsesa Inday, di no comment din ako. Di naman ako abogado na matalino. Isa lang akong teacher na medyo may pagkabalahura din kung minsan kung binabalahura. Yeah. Oo. Ganyan lang. Hirap mag-drive at magsalita. Ganito pala mag-live at na magsalita na walang wala man lang listahan kung anong dapat sabihin. Kung ano na lang ang masasabi. Oo, ganyan. Kung anong pumasok sa aking munting kaisipan, yan na lang ang ingaw-ngaw ko. But I will make sure na na-entertain ko ang aking sarili. First of all, ina-entertain ko muna ang aking sarili kasi wala naman ako i-entertain dyan. Oo. Gusto kong sana yung mga comment ng mga walang hiyang dots supporters. Kung ang dami-dami akong bashers noon, ay babalik sila ngayon. Paparamihin ko. Translate using Google Translation. Pwede. You're translating to Google using Google Translation? It may be. But my accent, my Tagalog accent, my Filipino accent would not be okay too. It's because I'm not the national language in the Philippines. I'm not very good of that too. Because I have another language, we call it the dialect, the Ilocano. So Google may not understand it. But try it. Try it. Can I set that up, Eli? When I talk, it will automatically translate it into English. Yeah, I've not been very good in technology. I'm just good in math. Been very good. I'm just good. Or I'm just okay. Yeah. Con la paz de las montañas te amaré, con locura y equilibrio te amaré. Oh, that is a Spanish song, Eli. Yeah, I know how to sing Spanish. I know how to sing our language. I know how to sing English. Yeah, everything. Yeah. Hey people! Kumusta na kayo? Comment naman dyan, please. Para man meron akong babasahin. Masama o hindi maganda? Maganda o hindi maganda, babasahin ko. Oo. Magtanong kayo at sasagutin ko. Basta alam ko ang sagot. I will answer it the best of my knowledge. The best that I can. Pang parody lang talaga ako. Hindi pwedeng maging vlogger. I cannot be just music vlogger only. Yeah. I'm not this very eloquent speaker. Yep. But I don't tell lies. Try to set it. I will learn how to do that, Eli. So when I will be live next time, then I probably know, and it will translate everything to English. I'm just using my phone right now, but so the phone can work with that. Can make it work. Yep.
Yes, mga kaibigan, I'm here. I'm traveling from Longview, Texas, going to Marshall, Texas. Yeah, I'm approaching Marshall. I speak somewhat Spanish. Oh, so you can speak a little of Spanish, Eli? Wow, that's good. Before I entered college, they were still offering Spanish subject in the Philippines. But at the time that I entered college, they removed all the Spanish subjects. I hate it. I would have been very good in Spanish. Yeah, I can easily learn Spanish. I understand some words in Spanish also. And I can count. I can say fluently, straight, 100 words, Spanish words. I will just count from 1 to 100. Oh. See it? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and so on. Woo! Wala man lang magtanong sa akin. Wala man lang mag-comment. Walang interesado. Walang hiya. Po. Ano kaya kung magsalita masasamang salita? May magko-comment kaya? If you only know, I finish law. Yeah. And after finishing law, although all my grades are 75, I continued studying. And my professor was, di ko na alam kung ano professor, kung sino ang aking professor noon. And I took some foreign or international law. Kung ano-ano lang sinasabi ko, ano, pangpatay gutom, pangpatay oras lang. Yeah. Sino kaya itong walang yaya na to? Siguro pag may naka-encounter na naka-live ako, ano kayang sinasabi nito? Wala man lang organization. Di man lang na-organize ang kanyang sinasabi. Wala akong maisip. Hanggang dyan lang ang kaya ko. Pero ano, ganyan talaga. Wala na tayong magagawa dyan. Next time meron. Di ba? Ganda-ganda na ng panahon sa Amerika ngayon. Oo. Yan. Dami akong nakikitang nadidisgrasya sa kalsada. Grabe. Kawawa naman sila. Kawawa din yung mga bagong sasakyan na nasisira. Nadisgrasya na rin ako minsan sa Amerika. Binangga ako. Hindi ako ang bumangga. Binangga ang aking sasakyan. Hindi pala ako ang binangga, yung sasakyan. Yan. Oops, I'm here in Marshall, Texas. So I have to end my live. I don't even know how to end it because it's my first time to do the live. Or is that? Or will I end it? I think I see the X right there. So ang gusto ko na lang sabihin sa iyo mga kaibigan, maging totoo sa sinasabi, maging totoo sa bayan. Mahalin ang sarili, mahalin ang bayan. Huwag niyo nang mahalin si Digong, huwag na. Si BBM na lang. O di ba? Si Lisa, hindi ko sigurado yan. Hindi ko pa sigurado. Si PBBM muna. Kaya I need to say goodbye, ladies and gentlemen. I just arrived in Marshall, Texas, and I have to do something here. Bye-bye.